Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tiga kan lagi kun ang mga maranosong o din na mga rinarinaw tanong. Si tanong ko na di ko kurmata na sa diyang kaiyas si Marabulawan. Lagi pun membawa Marabulawan nak kena kesusang ko ano suara niya. Makapunggulang ko na rin sa eroina gagaw na pananadam. Uy, namunag na rin so katawingon o di na so kakikilalangon. Dasal ako na rin kung makiragamas sa mukha dito at pagusturan. Sa tiga ka na Marabulawan at ibo na ka na sa diyang ka. Sa katiin na pamamakin ng sa titang kay nga badun na sa sudik. Sa katiin na wassalam.
stope berkali pakai kali ai na wai na pakai di mana pai salah tanu au pinggir gina wai ai Lama arah pasana